Ukol. Bata pa kukul. Ang Dagol! Morning, Tits! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Naging trending ngayon ang mga larawan ng duguang mukha ng club DJ na si Jelly Au. Si Jelly ang fiancé ni Jam Ignacio na ex-boyfriend ng actress TV host na si Carla Estrada. Na-engage sina Jelly at Jam noong November 2024. Sa Facebook post ng kapatid ni Jelly na si Joe Au, direkta nitong inakusahan si Jam na siya umanong may kagagawan ng nangyari kay Jelly. Sabi pa nito, hindi niya raw alam ang dahilan kung bakit bigla na lang pinagsasapak at binugbog ni Jam ang kanyang ate na si Jelly. Mabuti na lamang daw at nakasigaw si Jelly sa isang tollgate na kanilang nadaanan at nailigtas ng mga pulis. Agad namang sumibat si Jam. Lumalabas na nasa loob ng sasakyan sina Jam at Jelly nung mangyari ang insidente. Nagbahagi naman si Jelly ng mga Instagram stories, kabilang na ang selfie niya makikitang bugbog sarado ang kanyang mukha. At sabi pa ni Jelly sa caption, mo at Jam Ignacio, magkita tayo sa kulungan. Ikaw, Kabisyo, anong masasabi mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! 16 hours na lang! Valentine's Day na! At road to 50 years sa inyong Love Radio. Ngayon po ay Thursday, February 13, 2025. Sa oras sa 7:30 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol Dagol! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang Tita Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. Ganda ko pisinita, yan si Tita Max. Tita, siya si Tita Max. Ang sinitang tita ng La Radio Manila, Tita. Kasama ang pambansang senior ng bubugbog ng sarili, Mang Kanor! Naiinis ako. Kay? Bakit, Mang Kanor? Naiinis ako dun sa Tollgate. yung pangalan yun? Jam? Jam. Bakit? Ang babae, hindi dapat sinasaktan. Ano dapat? Pasarapan. Kaya nga dapat umiyak sa sarap, hindi sa sa bugbog. O ganun ba yun? Umiiyak din ba kayo sa sarap? Siyempre naman, di ba? Tears of joy yun. Oh, okay. Pero nakakainis. Diba? Kung makita mo yung mga larawan ni Jelly, talagang, diba, maganda Sinapak siya. sa mukha Tapos, talaga eh. Nung nakita mo, parang hindi na mukha Torned. niya eh. Duguan yung labi, Yung mata, di ba? Parang hindi talaga maganda. Yung sampal nga masakit eh. So, Ano pa yung suntok ng kamao ng lalaki, no? Grabe. Sample ko nga sa'yo, Mang Konorwan. Wait lang. Painitin ko lang yung kamao ko. Jab straight sample. 1, 2, 3, go. Sample. Aray! Aray ko! Hindi ko napansin. Masakit?
Masakit. Hindi! Kawawa na si Mang Kanor. Oh, grabe ka dito, ma. Hindi dapat sabi nila, sundutan daw para hindi sumakit. Panakit. Ayan. Masakit? Hindi! Ayan, pantay na. Mukha ka ng panda. Ay, nako. Pero, diba? Alam mo, ang prayer ko lang, hindi maging marupok si Jelly. Oh. Kasi marami tayong kilalang ganyan na, hindi lang celebrity, makakilala, nabugbugnat lahat. Nung nawala na yung galit nila, tapos nilambing-lambing na, okay na po kami. Hindi na po ako magkakasasampa ng kaso. Sorry, ako lang naman, ang dilim na yung paningin ko. Oo, so tapos, yun ang nakakalungkot. Kapag mahal na mahal mo, so, bibigay oo, ka rin. nagawa ko lang naman yun. Nawala lang ako sa sarili ko eh. Tapos syempre, bubudulin ka niya. Promise, di ko na uulitin. Gagawin ko lahat, patawarin mo lang ako. Eh kami pa ng babae, kapag mahal na mahal namin tao, marupok talaga kami doon. So, at naniniwala kami sa lahat ng manipulation. So, she might give in. Oo, yun lang ang sana hindi. Sana hindi. Sana talaga pangatawanan niya. Pero pag nawala na yung physical pain, pag nawala, gumaling na, tas yung galit mo kasi, yung galit humuhupa yan eh. Oo. Tapos papasok sila, lalo pag magaling yung lalaki yung mambudol. Mga scammer kasi kayo, mga babaero kayo. Damay na naman ang mga yan. civilian. Alam niyo yan. Okay. Eto sila, baga engaged na sila ha. Yun nga eh. So, paano pa kaya yan? Kung pinakasalan mo pa, papakasalan pa ni Jelly? Kaya hindi na talaga ako mag-aasawa. Kawawa. Diba kasal pa ako sa ex ko, pero hindi ko na yun ipapawalang visa, hayaan mo na dyan. Pero kasi wala naman akong balak mag-asawa eh. Ano pang saysay, parang ganyan. So, pero sa tingin mo ito, kung ikaw sa sapatos nito, Jelly? si Jelly, hindi mo na itutuloy yung Hindi na. magpapakasal. Kasi nag-propose na yun Ang tanga mo kapag tinuloy mo pa yan. Ang tanga mo talaga. Sasabihin mo, ay hindi niya na ito uulitin. Kasi nangyayari sa mga Pilipinay eh. Hindi niya na raw yan uulitin. So dinipensahan kasi nga mahal. Yun yung sinasabi yun ni lang, Tita Jelly. na wag marupok. Please pangatawanan mo. Please lang. Wag mong tawag dyan, wag mo kaming ipahiya. Yan, laban! DJ pa naman yan si Jelly. Ito DJ isa, ba? boxer ba tong boyfriend niya? Yung ex-boyfriend niya? Ex na yan eh. Oh. Hindi, pero yun na nga eh. The Job Straight DJ, the Job Straight. Hindi yun yung lalaki yung DJ. Kaya nga DJ, the Job Straight. Oo, DJs. Hindi mo naman DJs dapat. Ewan ko sa'yo, pag joke ko, ayaw mo sakyan. Ganyan mga babae. Galing ako sa clinic. Yung si Jelly? Hindi, yung boxer. Mga DJ, papayag kayo? Bugbugol na kayo mga DJ? Ha? Yan lalaking... Ay, nainis ako. Naka-gloves. Yung boxer? Yung DJ? Sabi niya, put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Sabi ng DJ? Sabi ng boxer? Wow, ang ganda nga ng short niya pang boxing eh. Yung boxer? Yung DJ. Sabi niya, time check is brought to you by... Sabi ng DJ. Sabi nung referee. Ano nga yan eh? Ano? Nagte-training sa gym. Yung boxer? Yung DJ. Kaya pala. Siya, physically fit. Yung boxer. Yung DJ. Si Sen Manny Pacquiao, di ba? Boxer? DJ? Time check, brought to you by... Ulit-ulit? That song is brought to you by... Song naman. Grabe, nag-jogging mula Manila hanggang Baguio. Yung boxer? Yung DJ. Ang galing niya mag-mix ng kanta. Yung DJ. Yung boxer. Sabi niya, na-black ayan ako. Naniwala na sana ako. Sinabi ba yan ng boxer? Sinabi ng DJ. Ano siya? Bantamweight champion? Yung boxer. Yung DJ. In the left corner! Yung boxer? Yung DJ. Ang laki ng abs. Yung boxer? Nung DJ. Ano malaki yung abs? Baka marami. Ang daming niyan. Ang dami nabibiktimang babae niyan.
Yung DJ? Yung boxer. Kaya sinapak niya yung referee. Sinapak ng boxer? Yung DJ. Lasing agad kakainom. Yung DJ? Yung boxer. Kaya disqualified siya. Disqualified. 5 beses na disqualified. Ang galing talaga yung boxer. Yung DJ. May mouthpiece. Yung boxer! Yung DJ. Humawak sa ring. Yung boxer. Yung DJ. Inaabangan to ni Direct Phil at ni Ma'am Tonya. Hello po sa inyo dyan. Hello po. Kay Direct Phil Cruz. Happy birthday, Boss Gio ng MTCL Club at kay Uncle Francis Agustin. Babiyahe daw sila ngayon papuntang Patar Beach. Kaya ingat kayo dyan mga bossing. Ayan. Hindi po maganda yung manakit ng kapwa, lalo na sa babae. Dapat mahalin, pasarapan. Pero kapag kami, okay lang. Anong kami? Mahina naman kami sumuntok Mahina babae ang manuntok sa lalaki. Mahina lang kami sumuntok Ganyan kayo, Kinikilig nga kayo Iba yun Dapat 37 sa estasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1